At nalangon tayo ngayon sa ating pag-aaral, yun po talaga ay upo na po yan, dere-derecho na po, no? Sapagkat dere-derecho na po tayo sa pag-aaral ng mga salita po ng Diyos, okay? So, puray po ang Panginoon at katulad po sa ating binasa po ngayon, na kung saan po ay may pinalaman po ito tungkol po sa loob po ng church o sa pagsamba po, no? Of course, sa ating Panginoong Diyos na buhay. Okay? At ilang Sundays po ba yung ating pag-aaral about the church? Tatlo po yung sunod-sunod, no? So, nakita po natin doon at malinaw na ang church po talaga ay itinayo ni Kristo. Okay? At ang ibig sabihin ng church ay kalipunan ng mga babae at lalaking bautismado na mananampalataya ng ating Panginoong Heso Kristo. At walang duda po yun, no, mga kapatid, na atin na pong pinag-aralan po doon. No, tatlo na po yun. At ngayon pong umaga ay atin naman po pag-aralan kung ano ba dapat ang gagawin ng isang church tungkol po sa kanyang tinatawag na pagsamba sa Diyos. Ito po ang ating paksa ay may kinalaman po sa tinatawag na order of worship in the New Testament Church. No, pagsabing order of worship, yung mga sunod-sunod ng ating pagsamba sa ating Diyos. Kung meron po order of salvation, meron din po of course order of worship. No? Na kung saan po itong order na ito, hindi po ito order from the court ng tao. Okay? Itong order na ito, order po ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang mga salita. Na kung saan ay ito po dapat ang gawin, ito po dapat ang sundin ng mga mananampalataya o ng isang church ng ating Panginoong Diyos na buhay. Sapagkat New Testament is our rule of worship and practice in the church, no? Ang bagong tipan ay siyang ating alituntunin, no? Ng ating pagsamba, ng ating mga ginagawa sa loob po ng church na ating Panginoon. Pag sabing New Testament, ito po yung bagong tipan na itinuro po ng ating Panginoon at tayo din po itinatawag na New Testament Church. Tama po? Hindi po tayo Old Testament Church, kundi tayo po ay New Testament Church. Natural, kung tayo po ay New Testament Church, dapat kung anong aral sa bagong tipan about the church, yun po dapat ang ating sundin. Sapagkat yun po'y aral po ng ating Panginoong Heso Kristo. Kung ano po ba ang kanyang tinuturo sa atin o ang kanyang mga utusan tungkol po sa pagsamba po sa ating Diyos na buhay. Okay? At alam po natin na meron pong hinahanap ang Ama sa pagsamba. No? Sino yon ang hinahanap ng Ama? Ibig sabihin, kung merong hinahanap ang Ama, mga kapatid, ibig sabihin po ay dapat yung gusto lamang ng Ama ang siyang masunod sa ating pong pagsamba. Amen po? Kasi meron siyang hinahanap eh. Ibig sabihin yung gusto niya, hindi po gusto ng tao. Amen po? Kaya ang pagsamba dapat gusto ng Diyos. Amen po? Hindi gusto ng tao. Dapat gusto ng Diyos kasi ito po ang hinahanap ng ating Panginoon. Basahin po natin, mga kapatid, ang John chapter 4. Ano po ba ang sinasabi po na ating Jesucristo nung siya po ay nakatawang tao during the time, mga kapatid, na kung saan ay napakapalad po nila ni John, ni Pedro, no? Ni Thomas na nakasama nila yung ating Panginoong Jesucristo during the time. Okay? John chapter 4 verse 23. Okay? After verse 24, sabi po dito ng ating Panginoon, but the hour cometh, and now is,
When the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship Him. Meron po bang hinahanap ang Ama, mga kapatid, sa pagsamba? Meron po, may hinahanap po yung Ama. Sino po yon ang hinahanap po niya? Ang hinahanap po niya ay sambahin siya sa Espiritu at Katotohanan. Ibig sabihin po, mga kapatid, ang utos po ng Panginoon, ang nais ng Panginoon na pagsamba ay ang gusto po ng ating Diyos na buhay. Amen po? Hindi po gusto ng tao, ng pastor. Hindi po dapat gusto ng karamihan ng miyembro ng Church ng Panginoon. Dapat makita po natin ang tunay po ng pagsamba na sinasabi po ni Lord, yung hinahanap po ng Diyos Ama. Tama? Yung gusto ng Diyos, dapat yung ating pagsamba. Kaya sabi yung dito, sa verse 24, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. See? Pag sinabi po na spirit and in truth, mga kapatid, ibig sabihin, ang pagsamba mo ay nasa nakatayo ka sa katotohanan. Amen po? Pag sabi sa katotohanan, ibig sabihin ko ano po ang utos ng Panginoon na pagsamba, dapat yun naman po yung ating gagawin. Amen po? Wala na pong sa pagsamba, hindi po pwede yung tinatawag na human invention. Mga invento po na tao, mga dagdag ng mga tao. No, ayaw po ni Lord yan kasi ang hinahanap niya yung tunay na mananamba. Ngayon po, mga kapatid, ay ang pagsamba ay required po ba? Required po ang pagsamba sa church po ng Panginoon. Meron pong attendance, mga kapatid. Okay? Basahin po natin ang aklat po ng Hebreo chapter 10. Okay? Required po yung pagsamba sa ating Panginoon sapagkat tayo po ay naniniwala na ang anak po ng Diyos ay meron siyang tinatawag na responsibilidad sa kanyang pagiging bilang anak ng Diyos na ang kanyang responsibilidad ay sambahin, dakilain, purihin, at paglingkuran yung ating Diyos na buhay. Kaya sabi yung dito sa Hebrews chapter 10 verse 25, not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Malinaw na ang sabi po ni Pablo, hindi daw pababayaan ang araw ng ating pagtitipon. Meron po bang attendance? Kailangan po ba nandoon yung mga anak ng Diyos? Kailangan nandoon yung mga anak ng Diyos? Kasi sabi ni Lord sa palitan ni Pablo, huwag kaligtaan. No? Okay lang po yun kung meron mga importanteng lakad, emergency, walang problema po yun, mga kapatid. Ang problema po ng marami ngayon, okay, linggo-linggo na lang, ayaw dumalo. Yun po ang pinaka-problema. Di mo ba? So, ang pagsamba po ay utos ng ating Panginoon. Pag sinabi niyang huwag po talaga, no? Huwag nating kaligtaan ang araw ng pagtitipon. Kahit kung malayo tayo, may mga paraan para tayo sumamba sa Lord. Amen po? Katulad po ng mga kapatid ngayon na nag-virtual, kahit malayo sila, dahil gusto niya sambahin ng Diyos, nakagawa po sila ng paraan. Yun pong sinasabi na kapag ka gusto ay may paraan. Pagka ayaw ay may maraming dahilan. Marami po yung dahilan. Hindi mo ba? So ganun po sa paglilingkod sa Lord. Okay? So ang gusto ni Lord, tunay tayo na sumasamba sa Kanya. Amen po? Tunay tayo na naglilingkod po sa Kanya, mga kapatid.
dapat meron tayong tinatawag na sinseridad sa paglilingkod sa ating Panginoon. No? Ano po sa Tagalog ang sinseridad? Yun na po yun. Tagalog po yun. No? Sinseridad. Ano po sa English ang sinseridad? Sincere. Ricky. Diba? Nahuli lang yung thing. So, mahalaga meron tayong sinseridad sa paglilingkod sa ating Panginoon. Okay? Kaya, huwag na natin hintayin na ang robot pa mangaral sa atin. Napanood niyo po ba ang robot? Diba? Darating at darating po yan. Meron na sa ibang bansa, mga kapatid. Yun na lang nag-pick-pick. Ang problema, ang robot, walang emosyon. Tama? Okay? Kasi kung ano po ibigin na tao sa kanya, yun lang din yung kanya sasabihin. Tama ba? Kung mali ang tipid na tao, na isang mangaral, mali din yung sasabihin. Okay? So, mag-ingat tayo kasi matindi na yun ang mga gawa ng kalaban para dayain yung kanya mga hinirang. Tama ba? Mga hinirang ng Diyos, wala rin bang hindi tayo. Kaya, habang po tayo nabubuhay, habang tayo malakas, dapat sambahin po natin ating Panginoon. Pupunta tayo sa gawain po ng Diyos. Kahit maputik man yan, kahit man magandang daan, kahit malayo yan, dapat pupunta tayo para po sa ating Panginoon. Amen po? Kaya tayo narito dahil po sa ating Panginoon. Okay? Hindi po tayo narito para magbakasyon. Hindi tayo narito dito para kung ano-ano gagawin natin. Nandito tayo lahat para po bigyan ng karangalan yung ating Diyos na buhay. Upang sambahin yung ating Diyos na buhay. Kaya mahalaga yung kinatawag po na attendance po o yung iyong tinatawag na face-to-face o personal na pagsamba sa ating Diyos na buhay. Ano pa po ang matibayan na kailangan po natin ng tinatawag po na attendance o kailangan ng mananamba ng ating Panginoon. Romans chapter 12, verse 1, ano sabi? I beseech you therefore, brethren, sabi po ni Paul, naka-address po sa brethren, sa mga kapatid, sa church po ng Roma, sabi dito ni Paul, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. So, kailangan ba ang body natin nasa church? Amen. Kailangan ba ang buhay natin sa church? Amen. So, kung kailangan po ang katawan natin na atin pong isakripisyo o ihandog sa ating Panginoon, eh dapat nandun tayo sa church. Amen po? Kaya, malinaw po na ang pagsamba ay meron pong attendance, mga kapatid. Ano pa pong sabi dito? Holy, acceptable unto God. Kaya ang ating pagsamba, meron po yung preparasyon sa Lord. Amen po? Meron po yung pagmumuni-muni, pagninilay-nilay, bago tayo sumamba sa ating Panginoon. Dapat inahanda po yan ang puso. Okay? Sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos na buhay. Okay? Ano pa sabi? Which is your reasonable service? Yung katampatan pa ng pagsamba sa Lord, mga kapatid, yung nandoon yung sarili mo sa pagsamba sa ating Panginoon. Kailangan buhay, nandoon po yung iyong paghandog ng iyong sarili sa ating Diyos. Okay? Yun po ang katampatan pagsamba sa ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya, ano pa po mga matid? Meron po tayong tinatawag na three elements of worship. No? Meron tatlong elemento ng pagsamba ang ating Panginoon. Ginagawa po natin mula noon hanggang ngayon. Okay? At ang pagsamba hindi pwedeng dagdagan, hindi pwedeng bawasan. Okay? Number one, yung tinatawag po na singing. Yung pag-awit sa Panginoon. Okay?
Ano po ba ang pag-awit dapat sa Lord? Na kung saan kaaya-aya, kalugod-lugod sa ating Panginoon at masasabi natin na ito po ang sabi po ng ating Diyos na buhay. So, singing the disciples sang in the midst of the church. Even the disciples of our Lord Jesus Christ, ang kanilang ginagawa sa pagsamba, umaawit po sila sa gitna ng church. Hindi po ito tinatawag na special number. No, ibig sabihin sa pangkalahatan sa loob ng church, no? Sa loob yung ginagawa natin. Ito po yung tinatawag na congregational singing. Lahat-lahat tayo nagpupuri, umaawit sa Diyos. Okay? Wala pong special dito, si Lord lang. Amen po? Kaya wala tayong special number. Okay? Wala pong ibang special natin paglingkuran, kundi yung ating Diyos. Kaya ang tinuturo ng Panginoon, mga kapatid, tungkol po sa pag-awit, nandito po sa banal ng kasulatan. Okay? Anong sabi po dito? Basahin po natin sa binasa natin kanina, Colossians chapter 3, verse 16. Anong sabi po? Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Okay? So, ibig sabihin, kasama po ito yung pangaral, pagtuturo ng salita po ng Diyos. Teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. May sinabi ba dito na singing with the instrument in your heart to the Lord? Wala namang sinasabi. Ang sabi ni Lord, singing with grace in your heart to the Lord. Kaya ang ating pagsamba dapat galing lamang po sa ating mga puso para sa Panginoon. Amen po? Amen. Kasi, tandaan po natin, matindi po makaakit ang instrumento sa emosyon ng isang tao. Tandaan po natin yan, mga kapatid. Di po ba, natandaan niyo po, nung tayo po ay wala pa sa Lord, mahilig tayo sa mga disco. Dati kasi, nung unang panahon, wala pa po ang mga new generation ngayon. Dati kasi kami, mga matatanda, uso pa yung tinatawag na disco. Alam niyo po ba disco? Sa mga barangay, nagsasayawan. Tama po? Okay? Kaya tuloy, karamihan buhay ng tao dahil mahilig sa disco, disconnected, discontented sa buhay. Disconnected sa Diyos. Mahilig sa disco Diba? Okay? Minsan, nakaupo ka lang. Pag narinig mong tugtog ang music kasama ang instrumento, maya-maya, gaganon-ganon ka na. Maya-maya, gaganon-ganon na yan. Diba? Totoo po yan. Totoo po. Naranasan ko po yan. No? Maya-maya, diba? Siyempre, nakikita mo yan. Marami sumasayaw. Parang nainganyo ka kasi sa tugtog. Maya-maya, malakas na yung uyog-uyog na katawan mo. Gaganon-ganon na yan. Okay? Hanggang sa hindi mo na yan mapigilan. Di po ba? Pagka hindi na mapigilan ang sarili mo, pupunta ka na sa gitna at sasayaw. Naranasan ba natin on yun? Amen. Naranasan. You know why? Because of our emotion. Tama po? Totoo po yan, mga kapatid. Totoo po yun. Subukan mo, makinig ka ng mga music. Mga tinatawag na mga worldly songs. Subukan mo. Isang araw, maya-maya, gaganon-ganon na yung kamay mo. Kasi po, matinding hatak ng instrumento ng music sa emosyon ng tao.
Ang tunay na pagsamba sa Diyos, wala po sa emosyon, sa puso. Amen po? Para kay Lord. Sabi nga ni Lord, singing with grace in your heart to the Lord. Kaya ang paraan ng pagsamba, mga batid, yung ginagamit po, yung tinatawag na salmo at mga himno na atin pong aawitin para po sa ating Panginoon. Si Lord nga mismo gumagamit ng himno sa pag-awit bago po sila pumunta sa bundok ng mga olibo. After po sila nagkaroon ng tinatawag na Lord's Supper, kasama ang mga apostol, ganun po ang ginawa nila, umawit sila ng himno o himnal. Basahin po natin. Aklat po ng Matthew chapter 26. No? Bago po siya ipinapos sa krus, mga kapatid, Matthew chapter 26, umawit pa po sila kasama po ng mga alagad o mga disipulo during the time. Matthew chapter 26 verse 13, ang sabi dito, and when they had sung an hymn, they went out into the Mount of Olives. Meron ba silang inawit? Kung ating babasahin ang buong chapter 26, mga kapatid, kasama dito ng ating Jesucristo, ang mga alagad, ang mga apostol, pagkatapos na sila po ay nagkaroon ng tinatawag na Lord's Supper. Umawit po sila ng mga himno. O tingnan niyo po, mga kapatid, maging ating Jesucristo, hindi mo niya yan tinuro na kapag ka umawit tayo, sumamba tayo sa Lord, ay merong instrumento. Siya mismo gumamit ng himnas, himno. Malinaw, sabi dito, and when they had sung an hymn, himno, himnas. Diba? E tayo pa kaya? At ang turo ng Panginoon, sabi niya sa Colossians chapter 3 verse 16, malinaw po na sabi niya, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. So ang tunay na pagsamba ay umawit na maawitin sa ating mga puso para po sa ating Panginoon. Singing is a part of a New Testament church teaching. Yung singing, parte po yan ng pagsamba sa bagong tipan, mga kapatid. Okay? So, sabi ng iba, bakit pastor si David? Si David, gumamit po ng instrumento, ang sabi ng banal na kasulatan, ay naglalaro. Play. Basahin po natin, mga kapatid. Sa klato ng okay? Sa klato ng 2 Samuel, okay? 2 Samuel chapter 6 verse 5. Ano sabi dito? 2 Samuel ikalawang Samuel chapter 6 verse 5. Ano sabi dito? And David and all the house of Israel playing. Naglalaro po ba? Naglalaro, di po ba? Play before the Lord on a manner of instrument. Tingnan niyo po. Kaya pagka gumagamit ka pala ng instrumento, ang ibig sabihin po, naglalaro ka, hindi ka sumasamba sa Diyos. Amen?
Kaya sabi ko dito, men of bare wood, even on heart, and on salteries, and on timbrels, and on cornets, and on cymbals. So malinaw na ang paggamit ko ng instrumento ay naglalaro ko. Hindi ko ba? Kaya tingnan mo, pag umupo ka sa drum set, di ba? Di ba? Ganun yun, naglalaro ka. So paano yun? Ay ginagamit sa pagsamba. Yun po, tandaan po natin, hindi po yan ibig sabihin mga kapatid sa New Testament, hindi po yan inutos ng ating Panginoon. Sapagkat walang utos po sa bagong tipan ng ating pagsamba kasama po yung mga instrumento. Second Chronicles. Basahin pa natin. Second Chronicles chapter 13 verse 8. Okay? So marami talaga tungkol po sa paglalaro ng instrumento. 2 Chronicles chapter 13 verse 8. Okay. Ano sabi yung dito? First Chronicles, sorry po. First Chronicles, chapter 13. No? Namali po, na banggit po, mga kapatid. First Chronicles po pala, chapter 13. Verse 8. Sorry po. Sabi yung dito, and David and all Israel praying before God with all their might and with singing and with hearts and with psalteries and with timbrels and with cymbals and with trumpets. So sila pala naglalaro sa pag-awit sa Lord. Mga kapatid, malinaw po yun. Okay? E ang tanong, pastor, naglalaro sila sa pagsamba sa Lord. Yun ba kaya-aya po sa Lord? During the time, wala akong sinasabi si Lord na bawal yan. Tama? Gusto lang yan, ginusto lang yan nila ni David na merong mga instrumento. Kaya pagsabi, pagdating po sa Psalms, mga kapatid, kita niyo doon, lahat halos na sinasabi ni David, umawit na may pagpupuri, na may mga tinig na mga instrumento. Di po ba? Sa Psalms po yun. Pero pagdating po sa bagong tipan, wala na po tinuro ang ating Panginoon. Tama po, ibig sabihin, para lamang yun kanila ni David at saka sa mga Israelita. Na ang mga instrumento pala, sila nung umaawit at kasama ang instrumento kanilang pinapatugtog, ito pala ay paglalaro sa harapan ng ating Panginoon. Ngayon, anong utos ngayon sa bagong tipan na sambahin ko ng Diyos? Di po ba sabi ni Lord? Because the Father seeketh to worship Him. Saan sa sambahin? Sa Espiritu at Katotohanan. Wala ko siyang sinasabi na sambahin siya sa Espiritu, sa Katotohanan at sa Instrumento. Di po ba? At sa gusto ng tao. Kundi, hinahanap ni Lord yung tunay na mananamba. Pagka ang pananamang pagsamba mo ay hindi tunay, hindi po yun ang hinahanap ni Lord. Amen? Hindi po yun ang gusto ng Panginoon. Kapagkat ang gusto po ni Lord, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Pag sabi katotohanan, yun lamang ang kanyang mga kautusan. Amen po? Yun lamang ang kanyang mga instruksyon. Yun lamang kanya may tinuturo sa bagong tipan because tayo pong lahat o ang church po ng Panginoon
ay New Testament Church. Natural ang aralo natin dapat sa bagong tipan. Amen po. Hindi ho nangahulugan na hindi tayo naniniwala sa lumang tipan. Naniniwala po tayo. Amen po. Naniniwala tayo. Pero tandaan po natin, mga kapatid, dapat natin alamin, dapat natin tukuyin ang mga utos ng Panginoon sa lumang tipan kung para kanino po yun. Amen po? Yun po ang pinaka-importante. Di ko ba? E kung ang lumang tipan para sa ating lahat, hindi dapat gumawa na rin tayo ng daong. Amen po? Dapat ginaya na natin si Noe. Tama po? Pastor, para lang yan kay Noe. E bakit kay David? Para lang ba kay David yun? At sa Israelita? Para lang din sa kanila yon. Hindi para sa atin yon. Amen po? E bakit natin kukunin? Bakit nila ginagawa? Isa pang rason, hindi para nila nasunod ang lumang tipan ng mga instrumento. Bakit? Kulang ang instrumento nila eh. Ano lang meron karamihan doon sa mga simbahan? Organ, gitara, drum set, ano pa? Bass guitar. Apat lang ang requirement sa lumang tipan, napakarami. Nabasa natin kanina, di ko ba? Kulang pa rin, hindi pa rin sila nakasunod. Okay? Ang ibig ko lang sabihin po roon, kung ang pagsunod ng pag-usapan, dapat alamin natin kung ang utos ng Diyos para kanino. Amen po? Ito po ba applicable sa atin sa bagong tipan? Ang paggawa ba ng daong applicable sa bagong tipan? Hindi po. Ganon din ang instrumento sa pagsamba dating Panginoon. Alam mo ba, maging sa pagkain, ang masarap yung natural. Tama po? Walang chemical. Ang ating pagsamba natural, walang chemical po. Ang chemical, dahan-dahan ka na nililason. Amen po? Ganon din po sa pagsamba ngayon. Marami ngayon, hindi na natural, hindi na totoo yung pagsamba sa Lord. May mga halo ng human invention. Dinadagdagan na. Kasi ang katwira nila, wala naman sinabi ni Lord, si Lord na huwag tayong magkaroon ng instrumento. Bakit ka nagkaroon? Wala kang sinasabi. Di po ba? Pag walang sinasabi ni Lord, huwag tayong magkaroon. Amen po? Kaya nga, sabi ni Lord, bawal ang magdagdag, bawal ang magbawas ng mga kautosan ng ating Panginoong Diyos na buhay. Okay? Ano pa po ang ebidensya, mga kapatid? Aklat ng Epeso, Ephesians chapter 5, verse 19, ano sabi? Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Binigyan nila ng katwiran dito ang mga ibang simbahan ng sinasabi daw ni Lord dito, yung making melody, ito daw yung instrumento. Hindi po, ang himig ng ating mga puso, dito po yan galing, hindi galing sa instrumento. Amen po? Hindi po yan galing sa instrumento, yung melody. Himig po yan ang nanggagaling sa ating mga puso, yung ating mga inawit, na mga spiritual na awitin para po sa ating Panginoon. Kaya binanggit na naman yung tinatawag na songs and hymns. Malinaw po. No? Songs and hymns and spiritual songs. Singing and making melody in your heart to the Lord. Diba? Kasi may mga pangalan din melody. Ibig sabihin, instrumento yun, hindi ho. Diba? Tao po yun. Okay?
mga kapatid, dapat po natin makita na ang tunay na pagsamba ay ang natural na pag-awit sa ating Panginoon. Umaawit tayo sa Espiritu ng Diyos. Amen po? Ang ating Espiritu, ang ating puso, ang ating buong pagkatao, umaawit po sa ating Panginoon, ang ating Espiritu at ang Espiritu ng Diyos. Meron po yan tinatawag na connection. Amen po? Konektado po tayo. Hindi ang instrumento ang konektado sa Espiritu ng Diyos. Amen po? Kaya nga, sambahin natin siya sa Espiritu at katotohanan. Ibig sabihin, ang Espiritu natin konektado doon sa Espiritu ng Diyos. Okay? Ano pong prueba? 1 Corinthians chapter 14 verse 15. Ano sabi po ni Lord? Mga kapatid. 1 Corinthians chapter 14 verse 15. What is it then? I will pray with the Spirit and I will pray with the understanding also. I will sing with the Spirit and I will sing with the understanding also. Tingnan niyo po mga batid. No? Malinaw. Ang sabi po ni David, ani ni Pablo, ano ba ito kung gayon? Ako ay mananalangin sa Espiritu at mananalangin din sa aking donawaan. Ako ay aawit sa Espiritu at aawit din ako sa kaunawaan. Kaya, sa ating pagsamba sa Diyos, pagka hindi mo talaga naunawaan ang totoo at tunay na pagsamba, para kang naiilang. Tama po? Parang hindi mo nagustuhan. Bakit? Hindi mo naintindihan eh. Hindi mo naunawaan. Yung tunay na pagsamba sa Diyos, sa Espiritu at katotohanan. Pag sinabi po na umaawit po sila ni Pablo sa Espiritu, siyempre, umaawit po sila sa Espiritu ng ating Panginoon. Amen po? Kaya, Spirit and Truth ang pagsamba po sa ating Panginoon. So malinaw, singing is a part of New Testament worship, mga kapatid. Malinaw po yun. Hebrews chapter 12. Ano pa pong sabi? Basahin po natin. Hebrews chapter 12. Okay? Oh, sorry po. Chapter 2, verse 12. Pala, baliktad. Hebrews chapter 2, verse 12. Ano sabi? Saying, I will declare thy name unto my brethren. In the midst of the church will I sing praise unto thee. Tingnan niyo po. Ano sabi ni Pablo? Malinaw po. In the midst of the church, sa gitna ng iglesia, ay aawit ako ng kapurihan sa iyo. Kaya diba, aawit tayo, nagpupuri tayo sa Lord. Saan? Sa gitna, sa loob ng iglesia ng ating Diyos. Yun talaga ang turo po ng ating Panginoon. Hebrews chapter 13, verse 5. Ano sabi? Tuloy po natin. O verse 15. Hebrews chapter 13, verse 15. Sabi dito, by Him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is the fruit of our lips. Hindi ko sinasabi dito, that is the fruit of the instrument. That is the fruit of our lips. Malinaw po. Giving thanks to His name. Pagpupuri sa Kanya. Malinaw po mga kapatid. At pagbigay ng pasalamat sa Kanya, yan pa lang lahat na yan ay bunga ng ating mga labi.
Di po ba? Pagka umawit ba tayo, bumumuka ba labi natin? Alam nga naman din natin yung buka yun. Takanta ka. Nahirap po. Diba? Baka malunod ka pa, hindi ka makahinga. Malinaw na pag-awit po natin, mga kapatid. Sinasabi ni Lord, bunga yan ng ating mga labi sa ating pong pagpupuri sa Diyos. Kaya ang pagsamba sa Lord, pagpupuri sa Lord, nagagaling sa puso, papunta po saan yan? Sa labi. Dito po, sa labi. Galing sa puso, papunta sa labi. Kaya tayo umawit sa Lord. Hindi po pwede pupunta dito sa ilalim. Yung pag-awit natin sa Lord. No? Sisingaw po yan, mahirap po. Di mo ba? Dapat dito sa ating labi, ang labas ng ating pagpupuri, sa ating pagsamba, sa ating Panginoon. Kasi bunga ng ating mga labi, yung ating pagpupuri po sa ating Diyos na buhay. Yun po ang tunay na pagsamba. Number one, singing. Kaya tayo mawit. Kaya tayo walang special number. Kasi walang bida po sa atin. Tama? Walang special po sa atin. Lahat po tayo ordinaryo sa harapan ng Diyos. Ano po? Isa lamang special si Lord. Okay? Dapat si Lord lang ang sirbihan. Si Lord lang ang paglingkuran. Hindi si Bishop. Dahil si Bishop, lagi yan busy sa shop. Gusto lang kumita. Diba? Huwag naman yung obispo. Kasi palaging kumakamkam, mag-ubis ang katawan. Di mo ba? So, mahalaga po mga kapatid. Number two, pray. O prayer. Di po ba may pananalangin tayo sa ating pagsamba, pag-awit, pananalangin. Okay? Meron bang during the time ating Pastor Kristo, meron ba siyang bahay dalanginan during the time? Meron po ba templo na katulad ito? Na building? Meron po ba sa pinupuntahan? Meron! Sabi dito mga pati, bukod na tayo templo, meron pa siyang templo na literal na pinupuntahan. Basahin po natin, aklat po ng Matthew chapter 21. Okay? Verse 13. Sabi dito, and said unto them, okay? Sino ang sinabihan niya? Yung mga nagpitinda ng mga kalapati, meron pa mga money changers during the time doon sa templo ng Panginoon. Ano sabi ni Lord sa kanila? And said unto them, it is written, my house shall be called the house of prayer, but ye have made it a den of thieves. Tingnan niyo po. Yung bahay doon niyang dalanginan, mga kapatid, meron siya tinatawag na bahay na dalanginan o panalanginan. Anong ginawa ng mga tao? Datapot, nagawa ninyo itong isang kuta ng mga magnanakaw. Bakit po? Doon sila pumesto sa templo po ng ating Panginoon. Okay? Anong kaya po? Hindi naman po yung kaya po kasi mali naman yung templo na yan. Hindi naman yan. Mali ang aral. Parang kaya po. Parang katulad lang nun. Okay? So malinaw po mga batid, ang ibig lamang sabihin po, sa loob ng church, mismo ng ating Panginoon, yung bahay dalaminan, dito natin kasi ginagawa
natin po, very natural lamang na meron talagang templo na katulad po nito. Okay? Ang iba nga, yung templo nila, mga binto pa. Kaya pinag-aawayan nila. Di ba ba? Templo ng Islam sa Israel. Okay? Sa Gaza. Yung Aqsa, ano ba yun? No? Maraming mga Palestinian na sumasamba doon. Okay? Pinag-aagawa nila. No? Mga puta. Mga lugar, pinag-aagawa. Okay? Kaya nag-away-away po sila. Kaya dito po, hindi lang po nila nangalaman na sabi ni Lord sa Hebrews chapter 13 verse 5, dapat maging kontento tayo kung meron, kung ano meron. Tama po? Kasi kung alam ng mga tao na yun, maging kontento kung ano meron pa ang binigay ni Lord, eh hindi ka magkakaroon ng isang ugali sa akin. Tama po? Kasi kontento ka kung ano yung blessing ni Lord na binigay sa'yo. So, malinaw po yung pananalangin, mahalaga. Acts chapter 1, ano po bang ginawa ng mga alaga doon? At saka yung mga kababaihan during the time sa church ng ating Panginoon. Okay? Acts chapter 1, verse 14. Sabi po dito, Acts chapter 1, verse 14, these all continued with one accord in prayer and supplication with the woman and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren. Tingnan niyo po. Pagdating ng Acts, yung kanyang ina na si Mary at ang kanyang mga kapatid ay naglilingkod sa ating Panginoon. Kasama po sila na nananalangin, nagkakaisa sa pananalangin, kasama po ang mga babae at si Maria. Sabi dito na ina ni Jesus, kasama ng kanyang mga kapatid. Okay? Kalipunan, church ng Panginoon. Sama-sama po sila na nananalangin. Kaya isa po sa ating pagsamba sa Diyos, yung ating pong pananalangin sa ating Panginoon. Ano pa po? Acts chapter 12. Ano pa ang mga kureba, katibayan? During the time sa mga church ng ating Panginoon, sa local church ng ating Panginoon. Acts chapter 12 verse 5. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church and to God for him. Tingnan nyo. Noong nakulong si Pablo o si Pedro, anong ginawa ng church? Nananalangin mo sila, nagkakaisa mo sila sa panalangin sa ating Panginoon. Saan nila ginanap? Sa church, sa kalipunan ng mga babae at lalaking bautismado at mananampalataya ng ating Panginoong Jesus Cristo. Acts chapter 2 verse 42. Acts chapter 2 verse 42, mga kapatid. Sabi mo dito, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. No? Nagpapatuloy sila sa pag-aaral ng doktrina ng mga apostol at pagsama-sama and in breaking of bread and in prayer. Sa loob po yan ang church, mga kapatid. Okay?
Kaya kasama po yun. Prayer or praying is a part of New Testament worship. Tandaan po natin yan. Number one, singing. Number two, prayer. Number three, of course, preaching. Hindi po yan dapat mawala ang preaching sa pagsamba sa Lord. Okay? Sapagkat kailangan tayo mabusog ng mga aral po ng ating Panginoon. Okay? Sa isang tao na ganado sa pagkain, kahit lang po yan, anong ulam yan sa kainin niya. Tama po? Pagka isang tao malakas na sigla, walang sakit, kahit ano ihain mo yan sa kainin po. Ganon din ang buhay espiritual. Pagka may sakit espiritual ang isang anak ng Diyos, kahit masarap pa yan ihain mo sa mga salita po ng Diyos na mga araw ng Panginoon, hindi po yan kakainin, maaaring sa kainin na konti. Bakit? May naramdaman. Tama po? May na naramdaman. Okay? There is something wrong sa kanyang buhay. Kasi, kahit ano pa yan, kahit tuyo man yan, no? Kahit gulay lang yan, masarap man yung gulay, lalo na yung may gata, pakap, diba? Kahit ano dyan, pagka ikaw masigla, malakas, walang sakit, kakain ka. Tama po? Mahirap naman minsan ang sakit-sakitan para bibilihan ng royal at saka itlog. Diba? Yung maliit tayo, diba? No? Lagnat-lagnaban tunwari. Ang iba nga, nilalagyan pa ng bawang yung puwit para maging mainit. Pag gano'n ng nanay, ay, mainit ka na. May lagnat ka, bili ka ng royal at saka itlog. Diba? Ngayon, hindi na po usumayin yun. Royal at saka itlog. Ano po yung uso ngayon? Bili ka anak ng Jollibee. Pag nandiyan ng Jollibee, magaling na agad yan. Diba? Gusto ko sopas. Pag may sopas yan, magaling na agad yan. Diba? Ganun dati. Orange sa kahit loob. Tama po, Nay? Nanay? May sakit po yun. Mahirap yung nakukunwari yung sakit. Okay lang sana talaga may sakit eh. So, sa ating paglilingkod sa Lord, ganoon din po na napaka-importante yung ating pananalangin sa Lord. Amen po? Kaya araw-araw dapat tayo manalangin sa Panginoon. Araw-araw ba tayo nananalangin sa Lord? Amen. Dapat araw-araw tayo manalangin sa Lord. Araw-gabi. Kung kaya ng hapon, alas tres, hapon. No? Meron kasing tinuro si David afternoon, nananalangin siya. Sa Book of Psalms. Mamaya, hanapin si Alvin siya, nasayangin po niya. Meron po yan at noon. Prayer at noon. No? Okay? Now, number three, preaching, mahalaga. Ang pangaral ng salita ng Diyos, ang pagtuturo ng salita ng Diyos, ay mahalaga. Katunayan, ang pangaral, utos po ng ating Panginoon. Basahin po natin, Matthew chapter 28, verse 19. Okay? Matthew chapter 28, verse 19, up to verse 20. Ano sabi? Go ye therefore. Okay? Pagsabi bang go ye therefore with action, with action ito, action word. Verb po ito eh, no? Go ye therefore. Di po ba? Go ye therefore and teach
sabi pong teach denomination, ibig sabihin po, turuan ang mga hinino ng Diyos sa lahat ng bansa. Ibig sabihin, people of God, at tinutukoy dito, all nations, people of God. Okay? Ano kasunod pagkatapos turuan? Pero lamang sa hindi naintindihan, huwag natin gagawin ito. Pero kung naintindihan mong araw ng Diyos, at tinuro sa iyo ng Panginoon, ano kasunod? Baptizing them. Utos ba ni Lord ang bautismo? Utos ng Diyos. E kung utos ng Diyos, ba't hindi natin gawin? Di po ba? Ano sabi? Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Ang ating Pesu Kristo, binautismohan din. Amen po? Si Juan Bautista ang nagbautismo sa ating Pesu Kristo. Di po ba? Okay? Pero after ng bautismo, anong nangyari sa ating Pesu Kristo? Matthew chapter 4. Anong ginawa sa kanya? Inusip siya. Tinukso siya ng diablo. Kaya, umandahanda kayo na mga magpabautismo dahil mararanasan talaga ang mga pag-uusig at sa mga iyong mga tukso sa buhay po natin. Pagka hindi mo nakayanan, sigurado, aatras ka at hindi ka nadadalo. Ganun ang nangyari sa mga kapatid eh. Na hindi na dumalo. Dito ba? Hindi na kayanan ang mga tukso. Hindi na kayanan ang problema. Nagtataka sila, ba't daw nila yumayaman dito? Eh, ang church ng Panginoon, ang totoong church, hindi pa yaman. Punta ka na lang sa networking. Magnegosyo ka na lang, yayaman ka doon. Pero dito sa paglilingkod, hindi ka yayaman ng pera dito. Yayaman ka ng mga salita ng Diyos. Amen. Yan po ang paglilingkod. No? Kaya nung tinukso ng diablo, hindi na nakabalik sa simbahan. Di ba? Kaya humanda kayo na babautismuhan. Mamaya after the service. Pag-usapan po natin, pag-agrihan natin lahat, kung mamaya or bukas ng umaga. No, ayaw ko po mag-desisyon. Lahat po tayo dapat sama-sama mag-desisyon. Tama? Amen. Okay? Psalm chapter 55 verse 17 about prayer. Sabi dito, evening and morning. Tama si nanay. Pero dapat dagdagan pa natin kung pwede. Evening and morning at noon. May noon pa eh. Diba? May hapon pa pala. Pastor, anong oras? Wala mo nakalagay na oras. Basta sabi ni Lord, at noon. Okay? At noon. Will I pray? Sabi ni David, and cry aloud. And he shall hear my voice. Tingnan niyo po mga kapatid. Doon po yan sa prayer po natin. Personal prayer po natin. Private prayer po natin sa ating Lord. No? Kaya araw-araw po tayo. Gabi, umaga, at noon, katanghalian tapat, alas 12, yung noon. Diba? Now, dadako tayo ngayon sa preaching. Matthew chapter 28 verse 19, ano sabi? Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Ito po yung tamang bautismo na tinuturo po ng ating Pesucristo. Okay? At ang bautismo po, hindi natin pwedeng pilitin ang candidate. Di po ba?
Mas maganda yung bukal sa kanyang puso, galing sa kanyang kaloob-looban, na siya po ay magpabautismo. Kasi hindi naman niya nakasalalay dyan ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pero kung meron ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, tindihan mo na yung aral ng Panginoon, walang dahilan para hindi ka sumunod sa Diyos. Ano po? Na kailangan bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Hindi ho binyagan. Hindi sprinkling. Di mo ba? Ang bautismo, lubog. Immersion. Okay? Sa Greek word po, immersion. Verse 20. Pagkatapos ng bautismo, kailangan mo pala magpatuloy. Bakit? Teaching them. Tuturuan pa uli. Teaching them. Sino? Ewan binautismohan. To observe all things whatsoever I have commanded you. Ano ituturo? Ang mga kautusan ng Panginoon. Tama? At ang sabi ni Lord, and lo, I am with you always. Tignan niyo po? Even unto the end of the world. Amen. Sinong sasamahan ni Lord? Hanggang sa katapusan sa libutan? Sino? Yung naturuan? Yung nabautismuhan? At yung naturuan ulit ng mga utusan ng ating Panginoong Diyos na buhay. Okay? Number one, turuan. Pangatlo, at pangalawa, bautismuhan. At pangatlo, turuan ulit. Ibig sabihin tuloy-tuloy yung pagtuturo ng ating Panginoon sa kanya pong mga salita. Kaya, ano pa po ang sabi dito? Naalala niyo po si Pablo nung nangaral? Hanggang magdamag. Diba? Nangaral po si Pablo noon hanggang magdamag eh. Di po ba may nalaglag pa nga po dahil sa antok? Basahin po natin. Acts chapter 20. No? Acts chapter 20 po mga kapatid. Verse 7. Acts chapter 20 verse 7. Okay. Sino ang nalaglag? Si Eutychus. No? Sabi po sa Acts chapter 20 verse 7. And upon the first day of the week, ibig sabihin, sa kanilang pagsamba, no? Tandaan po natin, ang pagsamba natin is first day of the week. Sunday is the first day of the week. Hindi yung Monday, ang first day. Sunday. Sabi dito, when the disciples came together to break bread, Paul preached unto them, ready to depart on the morrow, and continued his speech until midnight. Oh, ilan po? Pang-aral haba. Hanggang madaling araw. Ba? Hanggang sa kalahating gabi. At ano sabi pa po dito? And there were many lights in the upper chamber where they were gathered together. And there sat in a window a certain young man named Eutychus. No? Basta ka pala ito si Eutychus. Being fallen into a deep sleep, and as Paul was long preaching, he sank down with sleep and fell down from the third floor and was taken up dead. Pag binasa natin dito, pag ininto na natin yung death, wala nang dugtong, patay siya. Pero pag dugtungan natin, makabasa natin na pinag-pray po siya ni Lord na buhay po siya, buhay po siya. Di ba? Oh.
sa ilang palapag po siya na gulog sa hagdan, tatlong antas ng hagdan, no? Dahil nakatulog siya sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya delikado kung matulog pagka nakikinig ang salita ng Diyos, no? Kasi baka mamaya malagyan kayo sa inuupuan nyo, nako. Katulad po ni Eutychus. Kaya mahalaga yung pangangaral, mga kapatid, ng mga salita ng Diyos. Kaya sa pag-iig natin sa mga aral ng Diyos, dapat, ano tayo, attentive tayo. Dapat nandun yung focus natin sa aral po ng ating Panginoon. Para po tayo ay mapagpala po ng mga salita ng Diyos. Para tayo po ay maraming matutunan sa mga aral po ng ating Panginoon Diyos na buhay. Acts chapter 5. Okay? Acts chapter 5. Ano sabi po sa Acts chapter 5, mga kapatid? Basahin po natin. Acts chapter 5, verse 42. And daily in the temple and every house, they cease not to teach and preach Jesus Christ. Tingnan niyo po. Sa araw-araw sa templo, tingnan mo, araw-araw sila. Nagtitipon. Di tayo, tuwing Sunday lang nagtitipon, di po ba? Sila talaga, araw-araw. Mainit po sila sa Lord. Kasi tingnan niyo po, kung hindi sila mainit sa Lord, hindi sila magtsatsaga na hanggang hating gabi na makinig ng salita ng Diyos. Ang sabi yung ito, at araw-araw sa templo at sa bawat bahay, ba? Meron din silang Bible study o pangangaral sa bahay, no? Sila hindi tumigil na ituro at ipangaral si Jesus Kristo. Ito po yung ating Jesus Kristo, ito po yung tinatawag na actual gospel. Actual gospel. Kasi merong written gospel, merong actual gospel. Ito pong ginawa mismo ng ating Panginoong Jesus Kristo. So, tama po yung ginagawa natin na pangaral. Bakit? Ang pinapangaral natin, ito po ang ating Jesus Kristo. Amen po? Kung paano tayo tinubos, kung paano tayo ligtas, kung paano tayo biniyayaan ng ating Panginoon. Kaya mahalaga na ang pagsamba sa Panginoon ay dapat po natin maintindihan. Meron na palang tinatawag na tatlong elemento. Una, singing. Pangalawa, prayer. Pangatlo, preaching. Diba? Pastor, walang giving. Siyempre kasama na po yun, understood na po. Kasama na po yun kasi pag sumamba ka, hindi lamang po dapat ang iyong sarili ang dala mo. Dapat yung mga pagkapala ni Lord na ibigay mo sa Lord, kasama po yun. Yung pagsamba po sa ating Panginoon. Amen po? Kasama po yun yung tinatawag na living sacrifice sa ating Panginoon. Okay? So, ito pong tatlong ito ay mahalaga na makita ho natin na ito po yung mga utos ng Diyos tungkol po sa ating pagsamba. Kaya, kailangan nating i-delight ang ating mga sarili sa mga utos ng Panginoon. Masarap po pag na-delight yung ating sarili. Sino ba? Tayo lahat, I believe, nakatikin na ng delight. Nakatikin na po ba tayo ng delight? Di ba masarap? No? Hindi, ito sa puso pagka alam mo yung sinuwi. No? Kaya nga sabi ni Lord, delight thyself. Eh. Okay? Basahin po natin, panghuli po. Psalms 119, verse 47. Ano po sabi dito? Psalms 119, verse 47. Mga kapatid,
Anong sabi po ni David? And I will delight myself in thy commandments which I have loved. Tingnan po. So, malinaw po na dapat mag-delight yung sarili natin sa mga utos ng Lord. Ano sa Tagalog yung delight? Maaliw. Maaliw ang ating mga puso sa mga kautosan ng Panginoon. Ang sabi po ni David, malina po na aking iniibig. Kasi pagka hindi mo iniibig ang salita ng Diyos, imposible na mag-delight ang iyong sarili sa Panginoon. Amen po? Mahalaga yung pag-ibig natin sa mga kautosan ng ating Panginoong Diyos na buhay. Okay? So, malina po mga madid, order of worship, meron po, ito po yung tatlong elemento, singing, prayer, and preaching. Ito lang po ang tatlong ito sa ating pagsamba sa ating Panginoon. Napakasimple po ang pagsamba sa Diyos. Amen po? Huwag na natin pahirapan ang ating sarili. Ibig sabihin po, ito na lamang po ang sundin natin ang mga sinasabi po ng ating Panginoong Diyos na buhay. Meron pa po baka tayo nakikita sa ibang o sa banal na kasulatan sa bagong tipan, ibang mga katuruan tungkol sa pagsamba, di po ba wala na? Tama po, wala naman sinuturo si Lord na lagay tayo ng special number. Okay? Wala sinuturo si Lord na merong Sunday school sa pagsamba, wala po. Wala akong tinuturo si Lord na magkaroon ng dancer sa gitna. Wala akong tinuturo si Lord. Okay? Ang tinuturo lamang ni Lord, singing, prayer, and preaching sa ating pagsamba, sa ating Panginoong Diyos na buhay. Nawa po, ito po ang mga aral ng Diyos sa kanyang church. Ito ang dapat po natin gawin. At ito na nga po yung ating ginagawa ngayon. Ang tunay na pagsamba sa ating Panginoon. God said, or Jesus said, sabi niya, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Puri Panginoon, nawa, na Diyos ang kapurihan at pinagpala po nawa tayo ng mga salita po na ating pagdahil po